Angas at Boy Tapang, kung kaya mo to. Sa'yo ko, Boy Angas. Kunting arte ko, Boy Angas, pare ngayon ka. Kung dati ang nag-iisang Boy Tapang lang ang masasabing nating kakaibang tao at alien na bumaba dito sa lupa, ngayon naman ay may bagong sumiklab na nakuhanan at nakitaan natin ng pansin itong kakaibang alien na tila ang nawawalang kapatid ng ating idol na si Boy Tapang. Walang iba kundi si Buyungas ng Negros. Talaga nga namang kinagigiliwan ito at sobrang bilis na napansin ng YouTube channel niya dahil sa malaboy tapang na estratehiya kung paano ito maging siya sa harap ng kamera. Pero kung sa inaakala natin ay hanggang doon na lang ang mga kakaibang taong nakilala nating may kakaibang lakas, ay nagkakamali tayo. Dahil may isang YouTuber din na talagang anong masasabi natin na wala nang may tatapat pa. Ang dating nagpasikat at umani ng napakaraming views sa kanyang YouTube channel. Ito ay walang iba kundi sila kay Cabarlo Jr., ang tinaguriang Terminator na galing pa sa Mars. At hinahamon niya nito ang sinasabi nating malalakas na nilalang na sina Boy Tapang at Buyungas. Pero bagong lahat, shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Anthony TV, Boy Bacao TV, Richard 7777, Piduray TV, at Boy Maangas Vlog. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Sa mga gusto mong pa-shoutout ay mag-comment lang sa baba at mag-iwan na din ng napakainit na thumbs up sa ating video at mapagmahal na subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Kamakailan lang mga idol ay pinag-usapan nito sa ating channel itong dalawang bigating YouTuber na nagpapakita sa kanilang mga kakaibang lakas at hinamon niya nitong si Buyungas, itong si Boy Tapang. Gamit-gamit ang angas at aura kung paano si Boy Tapang maging at agad naman itong napansin ng mga manunood. Marami ang bumilib kay Buyungas, ngunit mas marami pa rin talaga ang naniniwala sa kakayahan ng ating idol na si Boy Tapang. May ilang nagsasabing hindi mananalo itong si Boy Tapang dahil nga malakas itong si Buyungas, ngunit may mga ilang ipinagtatanggol pa rin ng ating idol na si Boy Tapang at tinahamon si Buyungas na kumain muna ng mga kinakain ni Boy Tapang bago si Boy Tapang maging tanyag na sikat. Samantala ay pumasok naman itong sila kay Cabarlo Jr. at tinahamon niya itong ating mga idol na si Boy Tapang at saka si Buyungas. Ang gusto lang naman nila kay ay magkita sila sa Manila at doon na magharap. May mga ipinakita naman sila kay nakakaibang eksena na ganoon din daw ang mangyayari sa kanila kung sakasakaling magkalaban sila sa taas ng ring. Malakas nga ito dahil binasag niya ang napakakapal na kawayan gamit-gamit ang kanyang kamao. Kaya kung iisipin natin mga idol, ay tunay ngang malakas itong sila kay. Samantala pinunit din naman nila kay Cabarlo ang takip na tansan gamit-gamit lang ang kamay na tila bang napupunit lang ng papel. Nakakamangha dahil nga sa kanyang pinapakitang kagalingan. May mga video din itong bumabasag siya ng mga niyog gamit lamang ang suntok. Binabasag ang mga kapal na kahoy gamit ang kamao at mga hollow blocks na kay dami na kayang-kaya niyang basagin. Tunay ngang Terminator itong sila kay Cabarlo Jr. at hindi nga mag-aatubiling kalabanin ng mga sinumang YouTuber dahil alam niya mismo sa sarili niya na walang mas maihihigit pa sa kanya. Panoorin natin ang video na ito. Sa'yo ko, Boy Angas. Kunting arte ko, Boy Angas, pare ngayon ka. Yan, ang nagyayari sa mukha mo pag kinalaban mo ako. Pakita mo ba sa'yo kung paano kitong pupunitin? Munot ka, Boy Angas. Boy Tapang, puting ng araw, maglaban tayo. Huwag mo kami minamaliit. Ito, huwag tumikit. Sa'yo. May dumaan na magandang dalaga. Sinasabi mo yung supporters mo na matakan ka daw, hindi kita kaya.
Papakita ko sa'yo kung paano kong kulitin ang mukha mo. Naglaban tayo sa YouTube City. Papakita ko sa'yo. Yan, ganyan rin ang nangyayari sa'yo. 62. Kaya ikaw, kaya di mo pinapakita yung dibdib mo. Katawan lang yan. Ampaw yan. Dating lang laban, 62. Mabagal. Naman. Tagos! Uy, tabang! Ito na naman hanggang nanggaling sa Mars. Gagawa na naman ng kakabalaghan. Ipakita ko sa'yo. Ang tigas nito. Gawin mo rin to. Subukan mo. Yan. Ito. Ipakita ko sa'yo na walang basag. Yan. Matigas to. Tigas! Manaban! Baguhin ko. Isa pa. Ay, nakalimutan kong inasang yung aking daliri at saka kamao. Asahin ka muna. Yan. Ito na. Sabi ko sa'yo walang nang asa. Isa pa. Ha! Kawawa naman ang aking cameraman. Yan. Ipapainom mo ko sa kanya yan. Kawawa naman siya. Yan. Asahin ko muna. Uy, tabang para matalim. Sa napanood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Kakasakaya ang sino man sa kanila? Lalaban kaya si Boy Ungas sa hamon nila kay Kabarlo? O aatros na lang ba? O di naman kaya papalag kaya si Boy Tapang sa matagal ng hamon nila kay? Mag-comment lang at nang mapag-usapan na rin yan. Hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw, at ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye! Guys, sa mga nanonood ng video na to at i-share nyo naman po sa kay Boy Tapang.